Kaya kung diha na kay diputado mas Katoliko, siya sabi na gamito na para sa Ginoo. Siya, sige, lumapapirma na niya, siya di man kung imulukuhot ito, di ko nakikita. Pirma na siya na yun. Ang among kontrata, 5 kabuhi. Ako, ginainan mga member yun. Within 5 years, pwede na kita panalangin sa Ginoo na palito na nato ninyo na. Bakit pa lang galing ka pamilya dito? Nako, nadiri kailan kayo mo. Kapag mo mamahimo, hindi. Mahimo kayo ni diri, oy. Mas laghan mo nag-aampo diri. Mas laghan ang mga taong nagpagpagpuo diri dito. Pinalaman nito po. Wala pa dito diri, kaluwi na lang. Maluwi na lang Ginoo. Sa daanin niyo. Bayad ni. By the month of May, bayad ko sa 7.5. Kung ang balikan na ako ang 2,500, ibayaran ako ang 10,000 kawan sa kabulan. Ingana ka mga yung Ginoo. Kaya namong gi-offering, kami pa lang kasi baon na natigong na mo, kaya po 10,000. Within 7 months, kami na sa mga asawa. Ako nag-share kay Pastor. Posible man hindi. Gusto mo na mga kakupiling ingana, pero ingana ka mga yung Ginoo. Para padayan mga pagbuo kami doon, ba't na di good tidings? Kung maglantaw ko sa kamayong Ginoo sa Masad, mga maayong butang ito, mga maayong balita dito, maglantaw sa mga tinawang bahaya kayo na. Ingon kayo. Lugang pa, ingon patagya sa iyo na. So, okay ra sa buwang, mabutan pa naman, plano na mo na inyo palito ng iyo ta. Ingnan ako. Musugot ra ko, mabayaran na ninyo ang gamay. Hinahingay ninyo bayaran hasta maimpas ninyo. Amen? Yeah. Anak ka nga yung Ginoo. Pero sa mga pagkulit mo nito, ikaw ka dito din balay, iba ako sa ko. Pagkapan sa kong ampo pinag-importante. Ako na din, dagan kayo kapangay ampo din. Good na hindi siya sa lahat na maat. Ato, ganyan mo hindi, hindi mo kita. Maato, hindi yung ta. Kung na yung mga mahayang balita, kita ganyan ay mahawang na kita din. Ayaw, may nag-ihatan din sa Ginoo sa luma. No? Inanak ka mga yung Ginoo. Ihipo kayo sa Ginoo, pipinaramin ito. Noon, basi ka nagwa. Gawas na ko, ipatilaw-tilawan na taga may sa Ginoo ba? Ako sa nahan gawin ko, pero nagtuo ko kung nasa ibawin, ako sa ibawin mo mas mayo. Hindi man dakutan ang mga nato. Now, direkta sa main point na ron. Ito mga reasons pa lang ko. Basics to experience good tidings. Natulo lang ka punto. Basic to experience good tidings. First basic is hold on a command of the law of God. Bugong o barog yun doon sa isugo gikan sa Diyos. Ang Samaria tao, nag-antos, nag-lisod, apinghan sila, nagrabing tulo niya bot nila. Kay tungod, bibiya sila o wala kanila gipadayon ang pag-kinabuhi, pagsuruturo sa isugo sa Diyos sa ilang kinabuhi. Amen. It means to say, if we Christians know we are saved and be promised by God na i-bless us sa Ginoo, same as the blessing to Abraham and to his prophets and his mga tao niya sa muna, pwede na siyang mabot nato kung makalimot ka sa pag-hold-on, pagbarog, pagsunod, padayon sa kung sa isugo, sa iyong burog. Basta na ito sa Leviticus, na makita din. In Leviticus chapter 26 verse 3, Exodus chapter 15 verse 26, Deuteronomy chapter 28 verse 1, if you will hear my voice and do my command, ano lang ginayon sa Diyos? Wala kausap-usap ng panahon ng tuwing, kausap-usap ng propeta, pero mo rin ginayon. If you will hear my voice and do it which I command, kung kini ang panalangin mo po ninyo. It means to say, we will fail to experience good tidings in our life. Ang doon kinabuhi sa trabaho. Sayang kayo nga di na tumatilawan ang saan sa ginusang mabuhi ka. Klaro man itong langit ka. Klaro man itong dito sa langit, pero nung kung napakyas ng mga panalangin ng saan sa ginusang din, pakyas ko na mga bahandi o ganti sa ginusang sa langit. Iwan na, ipinto na. Now, tungod niya ito, nakalimot sila sa paghungtod, o mga tungod niya ito silang kinabuhi. Ang tawag ko mga tao sa Bible na naghongkong lang sila sa isugo sa Ginoo. Doon nga nagkalisod, nagkapait, nagsakripisyo sila silang kinabuhi para abot sa unahan.
Nakapahiyom sila, matamis na pahiyom, pinagayon sila kung ano mga saan sa ginugod, iabot, ihatag sa kinabuhi. Amen? Nung dumigyo, hold on the command from the law of God. Ikaduha nga punto. Always hear, hold on the command of the law of God. Ikaduha, hear on the counsel from the man of God. Hold on, ikaduha, hear. Ini counsel from the man of God. Our counsel from the man of God. Paminaw yun kung sa'y tambag gikan sa alagad sa Diyos. Now there are many verses in the Bible. In Proverbs chapter 11 verse 14, if you're going to spend your Bibles with me, in Proverbs chapter 11 verse 14, Solomon said, where no counsel is, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety. Maski pa ang katawhan sulod sa iglesia, pwede mga pakyas mapukan kung dili, kung wala'y tambag. Ingani ka importante ko nagtambag sa pastor. Hear on the counsel from the man of God. Hear counsel from the man of God. Paminaw ko itong tambag. Another verse, Proverbs 15:22. Naging ko diha. Without counsel, purposes are disappointed. Naamang kayo mga purpose na tuyuan ni Winanit, pero mahimo na disappointed na kung wala'y counsel. Now, kayo kagingong muna kay planong negosyo din na purpose. So, may purpose niyo, marang mga kwarta. Amen? So, may purpose niyo, marang makapalit ng bugas, marang makapalit lahat kayo, makapalit kayo ngani-ngani. That is your purpose. But without counsel, purposes are disappointed. Amen. Therefore, ang blueprint sa Bible, given from the Old Testament times, tangan sa New Testament, naagiging ko niya, naaging mga alagad sa Diyos kaya ginabutan ko. Kung alagad sa Diyos, tutambag yun. Musulti yun. Kung katong naminaw sa tambag, musulti mo, tutong mga gipangpangalan na. Si Abraham, nanagagad si Abraham, di ba? Pero gitambagan sa Pagsiday, sundihan sa inaw yan mo siya. Daghan mga men of God sa Bible, si David, men of God, isog hari. Pero pag-counsilitan, hininaw yan mo siya. Natawa ng mga kinapuyan, ang sa'yo nag-ingon, ginoon, sa una nagpuyo mo sa inana, pero kung hindi ko katuong, ipapuyo ko mo sa inani kanindot ko pala. Por eso inani na siya. Hear the counsel of the man of God. Okay, Joshua chapter 2 Chronicles. Before we go to the third point, 2 Chronicles chapter 20, I mean. Okay, 2 Chronicles chapter 20, in verse 20. This was the time when King Jehoshaphat reigning Israel. Okay? And they rose early in the morning and went forth in the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Baruch siya ni Huro siya, saying, hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe His prophets, so shall ye prosper. It means to say, without the counsel of the prophets, hindi yung imposible di ma-prosper ang mga ni musunod o ang mga anak sa Diyos. They were going, watos na sa pagbuhat, hindi nga manila ko. Before sila nagtugubat, yung problema niya mag-fasting 3 days, kung sa may imong itigba sa sundalo ng fasting na nagtulukan lang. Amen? Pero sa ingingon ni Diyos, sugdan ako sa ingingon sa agad sa Diyos. Padayon sa they were singing, when they were singing, na grabe nga away sa Mount Seir, sa Moab, sila mismo nag-unay. It means to say, na ay triumph niya to. Victory. Yung doon nyo, Ephesians chapter 6, ang kinabuhing Kristuhanan, we are in the battle. Away ni. Sa matagdaog sa kaaway, na-despoil. Amen? Na-adjoin siya ng bihag. Diba? Lao mga kanina masugaro makadalang bihag. Pero kining kinabuhing Kristuhanan, klaro na daw ito na ang Ginoo. Imbes na kumudaog na na-adjoin ka spoil, makuha. And that is a blessing. Kung nagiging sa Proverbs, the wealth of the wicked is laid for the just. Hindi na pakita ko kay Diyos sa 3 days sila nagkuha sa ilang spoils daw nila Beraka, the valley of blessings. Blessings, that is a good tiding. Amen? It means to say, naay gubat, ang ginawa yung Kristuhanan, hindi natin ni Maria, di gubat.
Pero sa gingon, believe his prophets, paminaw sa tambag sa iyang alagad, and ye shall prosper. Mula po yun yung kinabuhi blessing niya po. Paminaw yung kanunay sa tambag sa alagad sa Diyos. Ikatulong nga punto, dili lang hold on the command of the law of God. Second point, hear on the counsel from the man of God. Ikatulong, hold on the concern of the word of God. Maglaon ka sa concern, ikan sa pulong sa Diyos. Now if you're going to read Psalms chapter 119, King David explained concerning his life, patungkol po sa buhay ni King David, kung ano po yung mga na-experience niya. And David hoped the word of God. Sabi dito, Psalms 119 verse 41. Sabi ni David, let thy mercies come also unto me, O Lord, even thy salvation according to thy word. Okay? It is a very important thing na ang Christians ang saved nga muhugda kanunay sa pulong sa Diyos. Minaw, the word of the Lord, wala yung ihatag ang pulong sa Diyos para mahimong anahon ang kinabuhi sa tao. Ihatag ang pulong sa Diyos para yung sa ikanito itong ikatamis sa kinabuhi sa tao. Ang word of God, kanunay na nag-concern sa life sa iyang mga. Muna maglaman ka sa concern sa pulong sa Diyos sa kinabuhi. Si David Ingon said, and I hope, he said, nagpaabot ko sa iyong salvation according to thy word. So sa akin, ay problema mong buot sa pala ngayon ko lang daghang verses sa day Bible ngayon, we shall not be visited with evil. Kung hindi ko matuo lang, anay, buot-buot na dautan, musulod niya itong palimalay siya lang, masakit na, kung na may masakit is tila, hindi na evil. Kaya nagtuo, di ko malay dautan, musulod sa balay. Kaya naglaw, ako mismo naglaw ko sa concern sa pulong sa Diyos sa aking kinabuhi. Daghang verses sa Bible, shall not be visited with evil, shall not be in famine, dilita paantusong ka ng kapait, famine, kanisod. No? Shall hunger. Daghang verses sa Bible. Kung nagkanunay ka maglaon din sa pulong sa Diyos, ang pait na ining tao, ining Lord na gipiyana ni King Joram, kaya wala siya naglaon gikan sa pulong sa Diyos. Ang mga tao ngayon ay mga tao ay imposible na makatilaw sa mga panalangin sa Diyos. Kaya sa Ginoo, kaya, anong tagaan na rin? Wala rin na tayo sa pulong. Na siya, kaya Ginoo, muli kung kukuhatan ako sa base sa iyong pagtuo, pagkatubo niyo sa pagtuo, base sa iyong pagtuo sa iyong tulong. Pagkabatay ka, sa prayer life na ito, mag-pray ka, Lord, mag-upgrade ako yung prayer, yung relation sa Ginoo, Ginoo, na ayaw ko ani ko, uy, hindi na po ba? Hindi magkailan mo rin yung magayo. Lord, hindi na po ba? Inanam ako na Ginoo ba? Kaya yan ang taong base sa iyong pagtuo, kung ikong paglangon sa salad sa iyang tulong. Desire. Pangayo mo. Tunguhin yun. Paglaon na disinan. Siya tinahita mo ginisin mo. Iyan ko lang naginan. Pero na ganito sa araw, napakyan na, hindi mo ito, nalisukin ang mga buto, yung pikikin na, yung anak yung tao, kulang ko gamay pagtulo. Now, another verse. Psalms chapter 119, verse 49 and 50. Wonderful verse. David said, remember the word unto thy servant. Ang Diyos maghatag ito pulong sa iyang mga anak. Yan siya, upon which thou hast caused me to go. Siya, Ginoo, itong tuloy ang imong pulong maghihatag sa iyong mga anak. Nagkamsan imong itubog na ako magkatong na maglaong ni. Amen? Pag iyong malintay ng Diyos, ang Diyos, Espiritu magod. Imagod na basa sa akong makita ko. Mo nang ihatag niya ang pulong, kung dipindi na lang nato kung basa kung tuuhan na nato mabot. Pero kung ato ang tuuhan, maglaot na if we would hope in the concern of God's word, pwede o buwapot yun na. Because one thing that God cannot do, and I believe on that. God cannot do that. Ang Diyos di yung makahilos pag kumaka. Ayaw nato himuhay ng Bible, ayaw nato himuhay maghapon ng Diyos. Kung ka na wala man hinatagin mo sa maghapon ng Diyos, kita na maghapon sa itong kinabuhi ng Kristo natin. Ngayon nagluwas na pero lang itong kinabuhi ang kinabuhi luwas. Ngunit tuntong matawag kang maghapon. Now, yun si David sa verse 15, yun pa siya. This is my comfort in my affliction.
for thy word hath quickened me. David hoped on God's word. And David believed in himself, and I was comforted in my affliction. Doon nag-anto sa presyon, I was comforted, kaya nagtuo ko diha sa iyong tulong na Ginoo ko, Diyos. Inganin na naman ginagawa yung Kristoano sa summary, the day of good tidings, na yung mga mayong butang ihatag ng Ginoo sa tuwa. Mga blessing na unexpected sa mga di natin makaya ng ihatag dito. Mga imposible na pwede mo sa ating kinabuhi. Inong ng Diyos. Hope on Diyos. Padayon yun ang pagpinuutan sunod sa pulong sa Diyos. Ikaduha, paminaw yun pirmi sa tambag ikan sa alagan sa Diyos. Ikatulo, laumig yun kanunay ang saan sa iyang pulong. Hindi kita pwedeng mahindi. Magabutan. Lord, we thank you for your message this morning. Thank you for your blessing, my great Father. You bless us for that we become in the very most part of their hearts. And Holy Spirit, I pray you seal those words that those words will remind us each and every moment of Diyos na mahimok din mapugnaw, mahimok din matanggol. Para mapapadayon rin happily and joyfully until the day na yung promises, blessing na yung ikagana sa ako makagusa, sama sa saan yung ilibra, among magagana. Lord, nasayo ko sa ito, makagusa naman. Ito, buti mo ng mga problema o pagsulay. Wala mong iwala, mawala ka na at di madugaw. Inuning ituto Diyos sa padayon ng iyong kang pagtuo. Padayon ni magsunod sa iyong pulo. Padayon ni maminaw sa tambag sa iyong alaga. Inunin mo ni ihatag para kami maglaong kanunay sa iyong pulo. Salamat kayo sa iyong kamay ng Diyos. Ino, tabangin matalo sa mga. Kabalo ni Lord, na naapin mas nakumbutang yung ihatag yun. Kaghan pa mga tao, mapilin mo pang gamit mo. Lord, ang nag-praise ako, dahil ka mag-bless, ang pastor ng Pastor Tito. Naapay mga nindot mga butang sa unahan ng makaingon ni tumudli sa inyong pagkamayo, sa inyong pulong, sa pagpagamit niyo sa inyong halagan. Dahil sa ka magagamit sa matag sa Diyos, ang mga niya direk, ang mga nangaluya, ang mga gusulak pa kayo, tinarong sa kasunod ninyo. Na makabaton sila niya ng gusto. Karoon sa diin ng mga dagong butang, sama sa mga nahitabo sa Bible, umabot ko sa meaning in English. Part ni Diyos, part sa kalipay niya mga. Tanan ng mga anak, part sa kalipay sa kalaugan ng ihatag. Ginoo tabangin niya. Sa di pa ko matapos, nahanda na mo sa mga church po para sa akong kamot. Hindi ko niya sa iyong kamot kung na may mensahe ang Diyos ihatag ninyo. Nag-ingon mga mensahe sa Diyos ninyo na may kapakyasan naman. Gusto na ako magamiton ka sa unahan. Sundan ko mga pulong ako sa ingon ninyo. Hindi niyo iya sa iyong kamot ay makahimong sa Diyos pagtabang sa pagkamot ninyo. Kung na may mensahe ko sa Diyos niya sa iyong kasing-kasing nag-ingon, tidings, good tidings sa manihatag sa inyo. Kama na akong manihatag niyo. Imo rin may experiensyahan. Ganitong taga, ihalad lang niyo yung kinabuhi. Pwede niyo sa iyong kamot, inabangan tagalang ko. Amen, amen. Amen, amen. Magkapulang. Loving Father, kapasalamat ko sa mga salamat kayo sa programa niyo. Kamahanan ka o Diyos, nanay sa liga ng kaumanan. Dili mo na kayo sa kalimutan na anam. Tungod kayo ikaw gamahanan. Tungod kayo diha kanimo wala yung kusig. Tungod diha kanimo sa inyong pulong ikaw na bigahimot sa pagkawapan. Salamat kayo, Lord. Yan yung mga anak ng Diyos, encourage, balik sa inyong pulong. They're raising their hands. Father, din na ako, ilihan tanan. Kung nakabalong kang nag-asa sila kamo, they're proclaiming and asking the spiritual word as you told. That they may hear the prayers. And you bless Ginoo Diyos kung sa desire sa iyo. Kabalo may Lord, basta ko pang mga utang ay ihatag, ihinuhat mo sa amin pinag-iagi sa amin pinag-iagi. Tabangin niyo kung sila ang puro sa temple. This is Father and pray.